Surat At-Tin. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Wat-tini waz-zaytun. Ako si Allah ay nanunumpa sa igos at sa oliba, Wa-turi sinin. at sa bundok ng Sinai, Wa hadhal baladil amin. at sa lungsod ng kaligtasan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Katotohanan ang aming nilikha ang tao sa pinakamagandang sukat, Thumma radadnahu asfala safilin. at pagkatapos ay aming ibinaba siya sa pinakamababa sa lahat ng mababa. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. Maliban sa mga may pananalig at may matutuwid na gawa, sa kanila ang gantimpala na walang hanggan. فما يكذبك بعد بالدين. Kung gayon, ano pa ba ang dahilan para itatwa mo ang araw ng muling pagkabuhay? أليس الله بأحكم الحاكمين. Hindi baga si Allah ang pinakamakatarungan sa lahat ng hukom?